Okay. Ito. Hindi kasi tumahili ng konti kaya kailangan siyang i-check. Yun na lang tayo. Ayan. One more. Just up. Okay. Ooh! Sir? Ayun. Gusto ko makita kasi yung ano eh. Bago po kayong dumapa, balance na siyang ano. Okay. Okay. Dito. Yun. Okay. Wala. Walang problema. Check ko na sila. Okay, sige, dapat tayo sir. Dito ang ano, dito. Lalo kayo bumabata sir ah. Ah, talaga, salamat. Mayat eh. Ay, kaya, opo. Yan nga. Matagal na yun sir, yung Tagal na nga. last time ano? Tagal-tagal na. Ayun, pumayat nga siya ma'am, tama. Inhale. Out. Ay, tumunog na. Inhale. Out. Okay. Init. Oh, nandito ang symmetry oh. Maiksi ang kaliwa. Side tayo sir, papunta dito. Side. Okay. Ayan. Okay. And then okay. Konti pa. Okay. Tumunog na yung femur. Tumunog na siya. Ooh. Okay, isa pa. Dito pa kabila tayo. Ayan. Side. This time. Hawak dito. Then. Okay. Ayun. Ang L4.
Ooh. Crunchy, sir. Sige po, higa, sir, higa. Higa, sir, higa lang. Higa. Yan, yan. Okay. Ialagay ko ng konti itong rig. Okay. Good. Yan. Okay, relax. Yun, tama ganyan. Oh, okay. Crunchy talaga. Saan ka, sir? Oh, dapat ganyan. Dapat siyang ganun. Konti lang po dito. Shoulder. Yan. Yan. Okay. Inhale. Out. Oh. Work. Oh. Okay. Okay. Tama yan. Okay. Okay. Uy, nandito. Nandito pa yung isa oh. Masakit? Tama na. Okay. Tama lang? Okay. Oh. Okay. Okay. Parang wala nang bukas ang tunog ah. Ayun. Last alignment tayo. Tayo muna. Tayo. I-align ko lang to. Dikit pa yung pa, dikit. Didi. I-adjust ko lang po ito. Yan. Lagay nyo po sa tenga. Ganyan. Ganyan ganito. Bawa daw ng konti lang. Okay. Okay. Steady. Okay. I-ano na lang po. Upo kayo dito. Doon po harap. Doon harap. Stretching na lang. I-stretch ko lang kaya. Yan. Finger lock. Open. Sige lang. Continuous. Yan. Bakal ko na yan. Yun. Okay. Thank you. Ayan, boss, no? Sige po, galaw mo kayo. Check para ma-check nyo yung kung flexible na siya. Wala yata tayong inalign na hindi tumunog. Crunchy ah. Matagal-tagal na. Ano yung pinapakiramdaman nyo, boss? Ano yung alam nyo? Symmetry po ng natin, ng bones natin. Ah, Dapat yung kung ano yung bantay. kanan, yun ang kaliwa. Ganon, wala dapat imbalance. Dapat pantay, no? Opo, parang kanina yung shoulder nyo. Ito po, moving anterior ito. Ito naman depressed papunta doon sa likod. Ah. Kaya yun na kaagad ang Tapos nakita ko po yung subluxation nandito. Which is T5. Na po, kaya ang alignment para makorekto,
ganon, pinila natin, pinix natin yun. Okay. First adjust. Next. Salamat po, ha.